Canal ba? Mo ni ginabalik-balik sa tao, ipa-absorb sa ilaha ba mo ni may mga rason dia. Diretso na itong siminto na sa Aligre. Kung hindi mo tipikas, yung aging ilinawan. Kaabi sa ngayon. Hindi na sila mga aging. Para naon sa man ang mga tao dahil sa linawan na pit. Ito, gapo to. Ang imong ginawa, ikaw ramang niya ani ka dire. Mga tao ta dito. Sa mga people. Grabe yung igong. Hindi yung pila ko. Unsa barangay ni Magian anis Minto kol? Iman og Padulong. Dili adto Altavista, pagbaba na itong Iman dito. So dito tagi Iman to Altavista. Aligre. Oh. Iman dayon Altavista na dira. Kaya na to rin Altavista.